Ayan guys, may ibon dito sa loob. Yan na may bird. Pag umuulan, may pumapasok ng mga ibon. Ayan o. Ay, nakapasok. Oy. May ibon dito sa loob. Yan na may bird. Pag umuulan, may pumapasok ng mga ibon. Ayan o. Ay, nakapasok. Oy, yun na. Ando na. Good morning mga mamsi and mga sisi ko dyan. At syempre pa, today ay sobrang malakas yung ulan at magdamagan yan guys. Kaya naman nahirapan tayo sa ating patutunguhan. At today nga ay meron akong orientation dito sa aming lugar sa Bicol. At syempre, maaga tayong gumising. Ang problema natin guys ay maulan. Kaya naman naisipan ko na magpa-service na lang para diretso tayo doon sa ating company na pagtatrabahuhan dito sa Cadlan, Pili, Camarines Sur. Ayan. Kung nakikita niyo naman guys, diba? Sobrang lakas ng ulan at syempre at talaga namang makulimlim ang kapaligiran. Pero syempre, masarap sa mata yung mga dinadaanan natin kasi talaga namang green yan guys. So makikita nyo naman wala tayong mga kasalubong, walang traffic kasi yung dinaanan namin guys, ito yung shortcut. So merong isa doon na highway papunta doon sa terminal at doon sana ako pupunta dahil nandoon yung pick up ng mga shuttle ng company. Pero dahil mas pinabuti nating makasiguro na para hindi tayo malate, kaya dito kami dumaan sa isang shortcut mula sa aming bahay patungo doon. Kaya ito yung kalsada na hindi ito daanan ng mga bus or mga talagang public transportations. Kaya naman tingnan nyo na doon guys, mga palayan ang dinadaanan natin. Pero nakakatuwa lang, 'di ba? Kasi nakakalibang tingnan yung kapaligiran. Hindi ito makikita kagaya nito sa Maynila na sa Maynila talaga namang siksikan at syempre crowded na syempre andun yung mga business, lahat-lahat, diba? So ito kasi yung probinsya, kaya ito yung kagandahan dito, makikita niyo naman, diba? So nagmamadali tayo kasi ang oras ng ating training ay alas 7. At syempre pa, maraming itik, ayan. Nakakatuwa yung mga dinadaanan namin guys. Hindi ko napakita sa inyo yung ibang mga dinaanan namin. Katulad ng mga medyo may tulay at pabulusok yung daanan. Sa mga susunod nating vlog ay papakita ko sa inyo guys. Ayan, maraming baka dyan. So napakaganda ng lugar na ito, lalo na doon sa pagtatrabahuhan ko dahil ito ay talagang maraming mga tanawin. Ayun. So malapit na kami nito guys at nakalagpas na tayo doon sa isang tulay na nakakatakot o na talaga namang medyo challenging talaga yung pinagdadaanan dito. Pero syempre, ganun pa man, tuloy pa rin sa ating pagtatrabahuhan. One eternity later. At ito nga guys, natapos na ang ating isang araw ng training. At syempre pa, pauwi na tayo. At ito ang aking bus na sinakyan. Ito yung shuttle ng company. Kaya kung napapansin nyo guys, o napapakinggan nyo, medyo hindi siya maingay. Katulad kaninang umaga. Kasi ito ay nasa loob ako ng shuttle bus. At syempre, ayan, kita nyo naman ang tanawin. Ito yung ibang way. Papunta na ito ng city, Naga City, dito sa amin sa Camarines Sur. Iba na yung way na aking dadaanan. So, hindi na ako dadaan doon kanina sa pagpunta ko dito sa trabaho. So, ngayon ay pauwi na ako. At syempre, ibang way na to. Papunta na ito ng Naga City doon sa terminal ng bus kung saan nandun yung drop point ng mga shuttle na nagtatrabaho. So, ito nakita nyo naman, 'di ba? Medyo tumila na yung ulan. So, wala na masyadong ulan. Hindi katulad kaninang umaga. Ayan. So, ito yung Cadlan, Pili, Camarines Sur. So, palabas na tayo dito. Papuntang highway. At syempre, yung way na yon ay papunta na ng Naga City. Pauwi na po ako sa aming bahay. Dahil tapos na naman ang ating isang araw. At nawa ay magtuloy-tuloy na tayo
At sa mga susunod na araw ay bibigyan ko kayo ng iba pang mga video ng aking mga araw-araw o routine dito sa aming probinsya. Ano yan, nak? Ha? Ayan guys, walang kalaro ang isa. Kaya ito yung kanyang nilalaro. Katatapos nilang mag-laptop, manood sa YouTube. Oh my God! Buti na lang tumigil kasi napagalitan ko. Kasi kanina pa siya nagnunood sa laptop. So ngayon, ito yung kanyang pinagkakaabalahan. Walang kalaro. Kaya mag-isa lang. Anong kalaro ikaw? Ako baga, ano kalaro mo? Ano na? Ayun, si mama. Ano? Hindi. And Mama, Hmm. you have to make a circle. Circle. Which is make a circle. Make a circle. Yeah. Ay, wala. Ayan. So, ito yung binili ko sa Qatar nung pag-uwi ko. Tapos, minsan niya lang nilalaroan. Kaya ito na. Hindi ko alam kung gumagana pa to. Gagana pa yan, Koy? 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 Gagana pa ba yan? Pagka nilagyan natin ng ano, ng battery. Yan. Gagana pa. You have a battery. Where? Oh, this is the snow. Ano yan? This is a train. This is called a train. Train. Trailer. Trailer? Train trailer. Ayan. Tapos ito yung mga container niya. Hindi ang container. Hindi ang container. Container yan. Kasi, ayan. Ito na lang paglalaroan mo ko. Wag na po. Ay, sorry. I just made that. Ito na lang laruan niya. Kasi puro laptop, puro laro sa computer. So, at least ito pahinga. Nawala dito ano. Ah, nangyari dyan? Nawala na. Nawala. Ay, yung sipang sabit, sinasabit siya. Ayan na ang mga ate. Ano, kamusta? Kamusta ang lakad? Kamusta ang lakad? Mami Shi, ano na? Anong balita? Ano na? Ate Negative? Rod? Positive? Hindi ka namin nakausap. Oh. Nag-ano? Ano yan? Ano yan, Koy? O pwede pa yan, Koy. Pag may battery, Kuya, andar pa yan. Kuya, andar pa yan.
Wow. Ano ba yun? Ayan na. Maglaro na kayo na Ate Sin. Oh. Oh, anyari? O, ulitin mo. Gawin mo circle na. Tignan ko na ulit. Nakasuba ko na yung May putol? Ah, may nakita daw siyang may putol. May sira. You cannot build the train. You are cannot build me a train station. At ito ang isa. Ayan. Pagkatapos maglaro, huli ka. So, ayan, dahil dyan, mahaba na yung vlog natin. I-close na natin na. Don't forget to like, share, and Subscribe. Bye. thank you for watching. And guys, thank you so much for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for you to be notified on my next video. Thank you so much, guys. Keep safe, everyone.